kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 12 Gs. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DZGB Bareta alas 12. Diyos marahay na pagkaudto sa Gabos mga tugang inilang kabilugan kan mga baretang Ngunyan na pagkaaga digdi sa radyo DZGB. Ako po ang sinumaging nagkapagbaretang Ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, pagbakuna ay pinapadagos girare Ngunyan sa Legazpi Convention Center. Nawang katawag gadandaran sa COVID-19 sa Piudron Albay. Sa lado nasyonal, GCQ sa Metro Manila, binawi ka na IATF. 22 milyones doses din bakuna babakalon kan gobyerno. Bareta sa ibang nasyon, bagong aircraft carrier kang Britanya ipinahiling na. Bareta sa lado ni sports, PBA maigpit na nagpapasunod ng safety as in health protocols. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Matapos mo suspindir dahil sa epekto kanuminaging bagyong Julina, ipinadagos kirare Ngunyan aldawan pagbabakuna sa Legazpi City Convention Center. Ang mga dating nakarehistro asin may numerong nakuha na iniyon tatawanan ng prioridad na matudukan ng bakuna kontra sa COVID-19 mantang mahigpit man kirare di pinapasunod ng minimum health standard series sa paggamit ng face mask, face shield, lalo na social distancing. Kaning mali kaya ng ulakit kan virus. Erot kay ni punteriya kan gobyerno lokal na mas dakol ang mabakunahan. Kaning makamtanan herd immunity bago matapos ang presenteng taon. Baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand, tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Pinarandom girare ni Alkalde Alan Arandia kan Piudron Albay ang mga residentes kan barangay na pirmisa lang magsunod sa minimum health protocols na hindi na maglakop ang nakakagadan na COVID-19. Hindi matapos man natura na duwa naman na residentes kan barangay sa Roqueni hali sa barangay Binodigahan na nasabing banwa na nagadan asin ang pinagtutubo na nakaw sa iyon virus. Tusog sa impormasyon ng duwang nagadan na persona tulos man na ipinalubong matapos hindang magadaan mantang pigbubulong sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital of BRTTH. Sebong nalado maigpit din marayan patanid ni Arandia sa mga residentes taning malikayan ang pagkakaigwaan nin helang. Ang ini hatod sa Indukan. Sprite, the #1 lemon lime refreshment, gawa para sa init. Siri sa pinaglalaoman naging simple sa naalagad makahulugan na naldaw ng kapiestahan sa Daragalbay in honra sa inyong patron na si Nuestra Señora de la Porteria. Ilang nanotaran sa banal na misa kung saan maigpit na ipinapasunod ang minimum health protocol sa mga nagatindir, lalo na social distancing kung kaya ang iba sa luwas na sanakan simbahan nagdangog kan misa. Sebong nalado kulang man na nakifiesta dahilan man sa orden na bawal ang mga bisita dahilan sa patanid kontra sa ulakit kan hela. Mientras tanto, maski nga ni ang tagapagbaretang ini daiman nag-inbitar na sa iyang mga barkada na makapangudto lamang dahilan sa pagsunod sa minimum health protocol kag gobyerno lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kini. Usapang Rayuma. Aron!
Uy, naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakain para sa buong pamilya, di pwedeng magkasakit. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. DZGB Bareta alas 12. Parangos kita sa mga Bareta, ngunyan sa mga Bareta sa lado nasyonal. Binawi kan Interagency Task Force ang pagpapautob ng General Community Quarantine o GCQ sa National Capital Region o NCR. Kunya na aldaw, ilang sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na mantinido ang quarantine classification kan Metro Manila sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ. Sagod sa September 15, sagod sa may pautob ang pilot GCQ with alert system. Dalang digdiday pa man giraray pwedeng indoor asin alfresco dining services, personal care services, kay banan mga parlor asin massage spa. Pantambi nagtutugotan man ang religious services, pero nagigibon sa virtual sana. Mientras na pinagtutugotan man ang immediate family members na mag-atender sa necrological services, wakes, interment asin funerals. Basta ang kausa kan pagkagadan ng sarong tawo bako dahil sa COVID-19. Kay buwan sana magpailing ng satisfactory proof na pamilya or kapamilya ninda ang nagadanas ang ginakaipuan na magsunod sa minimum public health standards. Hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Welcome sa World Health Organization at WHO ang pagpapautob kang gobyerno ng granular COVID-19 lockdown kasabay kan pagpaperarom sa Metro Manila sa General Community Quarantine o GCQ sa Setyembre 8. Sigun kay WHO Representative to the Philippines, Dr. Rabindra Abisangyangi o Abiasinge, na maski suportado ninda implementasyon kang granular lockdown kay buwan nining suporta nin mga tamang COVID-19 data tanganing maging epektibo. Kay banandigdi ang tamang detalye kan patient number, ang positivity rate sa sin pag-aram sa clustering nin mga kaso, ang pagpapautob ng granular lockdown sa magtataon nin dalan sa pagbukas kan iba pang industriya sin pagiging relax kan mga tao. Apera kay ni sinabi pa ni Abiasinge na kay puan pang pakusugon kan gobyerno ang contact tracing dahil mantinido ining weakest link sa Pilipinas. Nakatalaan bang magbakal ng kadagdagan na 22 million doses ng COVID-19 vaccine na Sinovac ang gobyerno. Sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na pinaglalaoman ng 10 sagod 12 milyon na doses din bakuna na maabot sa nasyon ngunya na bulan. Asin dagdag na 10 milyon naman sa masunod na taon. Henot ang nagbakal ang gobyerno ng 26 milyon doses din Sinovac kung sa'y nakompleto ang delivery kay ni kan Agosto. Dahil man binanggit kung guranong ginastos sa procurement ka nasabing bakuna dahil sa Non-Disclosure Agreement o NDA na sa pagultanan kan gobyerno asin Chinese vaccine manufacturer.
Siniguro kan Malacanang na may magagamit pa manggirarin na bulong para sa mga seryosong tinamaan kan COVID-19. Sinabi Car Orsigon kay Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque, igwalang nahanap na alternatibo sa tocilizumab asin baricitinib. Dagdag ni Roque na puwera sa baricitinib yaon man ang remdesivir asin wala ning kakulangan ning supply. Kung nagkukulang man ang tocilizumab, sa ngunyan mabakal na ang gobyerno kay ni. Ang problema sana sa ngunyan kakulangan ng supply bako sana sa Pilipinas. Kung sa or maging sa may ibang nasyon, mga ponan man kan palasyo, na dahil pag-aprobitsara ng pandemya para manglamang sa kapwa. Inidahil sa mga report na pinagtataga ang presyo kan tocilizumab, kung saan minabot na sa 100,000 pesos ang pabakal kay ni sa merkado. Bareta sa ibang nasyon. Ipinahiling ang Britanya ang saindang Her Majesty Ship Queen Elizabeth Aircraft Carrier sa Defense Chief kan Japan. Ginibuhi ni sa Naval Base sa Tokyo kasabay kan pagpuon kan permanent military presence sa reyon. Kamawatan kay ni na makontra ang pagpapakusog kan China sa nasabing reyon. Linibot ni na Japanese Defense Minister Nobuo Kishi asin mga senior Japanese military commanders ang mga carrier sa pagultanan kan man nakapalibot na F-35B stealth fighters. May garumdoman na pinagkukonsiderar kan Japan na sorong patakot sa saindang seguridad ang China dahil sa pinagasabing pagpapalayog kan eroplano kay ni sa Taiwan. Bareta sa lado ni sport. Ipinaluwas kan Philippine Basketball Association na saindang schedule para sa ikadawang simana kan 2021 Philippine Cup sa Don Honorio Ventura State University Gym sa Bacolor, Pampanga. Ang Northport na daing nagkawat matapos ipahiraram sa health and safety protocols, mabuelta na sa gym kontra sa Blackwater Bossing Saga. Day kasabay sa schedule ang Meralco asin Alaska sa masunod na 5 aldaw ng kawat. Mantang day makumpirmar kung ang mga ini papahiraruman sa health and safety protocols. Posible na paluyo man ang hiro kang ginabanda sa COVID-19 pandemic na naging dalan para mag-shutdown ang mga komunidad sa espersos na mapagolan ng paglakop kang COVID-19. Sigun sa Nature, ang mga researchers na nag-aadal sa movement kang kinabano Earth na sa indang nanotaran pagbaba kang seismic noise na posibleng resulta kan pagpundok ang mga transport network sa sinibapang human activities. Sigun kay Thomas Leacock, sarong seismologist sa The Royal Observatory of Belgium, duman sa Brussels na dahil sa pagpundok ang mga makina sinibapang earthly activities, mas nagfunksionar nin tama ang sinang may ekipahe o detectors para ma-monitor ang mga hiro-hiro sa iranom kandaga asin makapagluwas din mas accurate na kalkulasyon sa aftershocks kan linog asin kadakol pang iba. Ini dahil mas mababa na or nababasa na kan mga detectors ang mga saradit na linog asin mapakusog ang mga lakdang sa pagmonitor kan hiro-hiro kan mga bulkan. Istorya na iiba. Kada Setyembre, sobra sa 500,000 na graduating high school students sa Sudan ang sabay-sabay na nagkukuha ng high school diploma exam. Talang may iwasan ng pandadaya gamit ang mga smartphone, pipa-shutdown para mientras kan Sudanese government ang signal kan mobile internet sa bilog na nasyon, talang may imbitara na mahiwasan ng pandadaya sa eksaminasyon. 3 oras na eksaminasyon sa laog ng 7 magkakasunod na aldaw ang high school diploma exam sa Sudan, kaya kada alas 8 sagod alas 11 ninaga sa laog din sarong simana, dahil si isay man sa bilog na Sudan ang makakagamit ng internet data sa saindang smartphone. Sigun sa EFE, Sudanese News Agency, ipinautob ang lay na ini dahil sa nangyaring large-scale exam cheating kan 2017 kung saan marikas na nakalakop online ang exam questionnaire. Pinakarkulong 13 milyon na mobile data subscribers sa Sudan ang daing maka-access sa internet sa mga panahon na ini. Siniguro man kan sa indang gobyerno na mobile internet sana para mientras ang pig-shutdown asin makapag-text sa sinapod pa man giraray ang sa indang mga namamanwaan. Ang mga broadband asin fiber internet man tiniduman na may koneksyon para daing mapinjente ang mga bangko asin iba pang essential establishments. Flashback. Setyembre 8 kan taon 1954 kan mamukna sa Manila ang 8-member Southeast Asia Treaty Organization o SEATO na may kamawota na mapugolan ng paglakop kan komunismo sa Southeast Asia. Bistado man ini bilang Manila Pact kung saan ang mga founding members ang Pilipinas, Estados Unidos, France, Australia, the United Kingdom, New Zealand, Pakistan at Thailand. Apuera sa Joint Military Training on Organisasyon, nagkaigwaman ng trabaho manungod sa mutual social and economic issues. Then standing force ang SEATO, pero ang mga miyembro kay ini nagkakaigwan ng combined military exercises. Nag-withdraw ng support ang Pakistan kan 1968, mantan sinuspindir kan France ang financial support kan 1975. Official na disband o nawagas ang organisasyon kan Hunyo 30 taon 1977. Yan ang mga bareta.
Sinurat yan sa DZGB News Base. Patarabang-tabang News Director din Prada 7 News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sinong naging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Kaya maghali din magpuknat. Masunod na ang programa ang ISKARAMUSA. Kaya pa man ginapain sa inyong lingkod. Pagkatapos na nagkaper ang mga pagirundong. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Sa kulog kang payo asing talintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Mareta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. So New Downy kontra amoy pawis. Tato at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na! I-Downy kontra kulob ang buong labada. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mas spaghetti tayo, Real ang pasta ko, Real, Real, Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init. Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init. Ay, sobrang init. Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. And Curtis was happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy was happy. More immunity was happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. San Gabion, ako'y pag-ibahin. Sunod
buhay with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Iliho niyang produktibo, Diyos mabalos nun sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturo ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 12:39. An oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. May new triple pack na Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse, lakas ng tama pero di wasa. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. El Real, tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Sangobion Multivitamins plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Tando ay ginto, ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Ano nata? Iskaramusa na
sa DZGB. Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana, marina, intra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, Naka-off pa lang siya, Mike. toy, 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 mga toy, Happy Fiesta! mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 Happy Fiesta, Banwang Daraga! toy, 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 Happy Fiesta, Banwang Sutil! Ano ba lamang? Ano na tabi? Ako, taga-Taragaman, pero tabi, para man kami handa. Bigla pa tayo kasunurat yung direktor Kasubago. Oy, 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 oy! Diyos maray na pagka-udto! Diyos maray na pagka-aga sa Sendo Gabo. Welcome po sa programang Iskaramusa! Ako po ang sino mga kaibanan sa ngaran kasong kapartner, si Angel Musta sa kagandaan ng Sam. Ako po muna sinong magkakaiba. Sagod alauna nin pagkahapon. Mag-oristorya lamang. Kan mga pangyayari sa buhay-buhay niya to. Kunyan pang piyesta sa daraga, ha? Ako po solo-solong solamente. Ang lalaking totoy noon, pero tito ngayon. Tito ng Albay po yan, Renz Luna po. Diyos maray na pagkaod to tabi Ligaspe. Diyos maray na pagkaod to Daragalbay. Tagabo sa mga pagdaray munisipyo asin syudad digdi sa Kabikolan. At sa gabos, magpasalamat ko na kita sa kagurangnan na kita nilikay sa bagyong si Julina. Day tabi kita naapektaran ni Marhay. Pero tabi, sa pagpangadji man o sa pagpapasalamat man sa satuyang kagurangnan na kita nilikay, ipangadji taman tabi sa mga kababayan niya to na inagihan kan bagyo. Na sana makakayanan ninda tabi, ha? Or sana da inalugod man makadaraning dakulang epekto ining si Julina tabi sa Sainda, ha? Yaon na dyan kung ako nasasala, yaon na dyan subagyo sa may Central Luzon. Okay, tabi sa mga kababayan niya to dyan, ingat-ingat po tabi kita gabos, ha? O, sa kayo numero tabi, magpabot lamang ang sinong mga greetings, mga birthday greetings, ha? Kalulano sa mga taga-daraga, one text away lang tabi ako kung may pagkaon baka mo dyan sa Indo. Mahapit lang ako, tabawal po baga tabi, anti-ripon, ha? Yan, kung may maray na buot na mag-text lamang. Sa kayo yung number tabi, 0926-7097653. 0926-7097653. Sa smart command tabi, 0921 0921-3473-791 o 0921-3473-791. Kamusta na laman tabi ka mo? Ano pa man ba yan? Tataramkan mga taga-daraga. Ano pa man? Ano pa man? Kasubago, nagatinder kita kang misa dyan sa simbahan. Talagang magayon man tabi so laging partisipasyon kan mga tao. May nag-upload si 0909. Nang nag-upload tabi, nata mo pinutul tabi 0909. Baka tinisting man gayud na. Ay number ni Tito Renz tabi. Alam, pare ka, nitandaan na. Baka lamang sa sunod na okasyon, imbitara na kita. Sabi ni 031, good noon po Tito Renz sa solo-solong solamente kanalbay. Happy Fiesta sa mga Daragenyos, tugang kan Ligaspeños. Talaga naman, ha? Magturugan kita gabos sa mata kan Diyos. So mga padiyong ko tabi dyan, okay lang ako, available anytime, at lalo na po kay Sir Cap Toy Barajas. Oy, so mga taga-sagpon barantabi, si Kapitan Toy Barajas, maray na utotabi sa imuka. Sabi niya, reminders to all po, dahil paglingawan ng health protocols, wear your mask before meal, while the time eating, your mask on chin, but after meal, your mask, news at towel. 5 balance. Right, very good. God bless, always keep safe po. Tag 5. Tag 5 na sa nadaatabi. Now 5. Anibos, tapos basoso, dyan sa daraga. Wate, di pa ako wate. Baka mismo ng baraylihan tabi.
Kung talagang kung warang kuro COVID ngunya. Rimati na naman ang barilian dyan sa sa sentro Candaraga. Dyan baga sa may covered court. Pero may baga tabi dyan igwang barilian kay to. Tapos activities man syempre. Yung tabi so na-excite kita. Pero bago ang gabos. Sa kapistahan tabi din Nuestra Señora de la Porteria. Ang magkapagtao tabi sa ko ni tamang year kung no arin tabi ini minok na. Kung no arin tugdok ining Nuestra Señora de la Porteria tabi. Year lang keep it on a year. Sa year tabi sa year lang kita magbase. Mag-comment lang ka mo sa live or sa mag-text ka mo sa kuya. So manggagana kayo niyo. So tamang makakuha kayo ni may 50 pesos load tabi sa kuya. Promise yan Promise yan Magpipinky swear pa ako niyan sa'yo. Sige daw tabi, sige daw na yan, sige daw. Anong year minok na or tinugdok tabi ining Nuestra Señora de la Porteria dyan sa Daraga. Tama na kita ki 50 pesos load. Bago ang gabos, abi paano pala digdi si Angel Mustasa. Sunod ang speed sa tabi, may soft opening da asindangon niya na aldaw dyan sa Legazpi. Digdi pala sa Legazpi. Nedan speed sa tabi, maray na tabi sa indo. May soft opening da asinda dyan, tabi sa Legazpi. Digdi sa Legazpi pala ang tabi. May nag-text sabi ni 607, pa-shoutout po tabi digdi sa Kawalog 1 kan kagbakong gayunon kan music mo. Siyempre tabi, Sir Madam, piyesta baga. Dahil pwedeng magluya-luya. Dahil pwedeng paano-ano sa nakita. Pero ang iba kabaga tabi ko niya na pestahan, talagang dahil managanda sa buton tanan dahil tamay COVID. Bagat saan mag-route sa buot mo, taba kasabi yun mo. Yung si Padiyon tapos si Madiyon kan last year, nag-iimbitar yan pag may pista, ngunyan lugod dahi na. Maray lamang tabi Madi o Padi, kung warang pandemya, pwede pa. Depisil baga tabi ngunyan na aldaw, 19 kaso ng Delta variant ang duminugang sa Kabikolan. Kaya medyo tabi, mag-ingat po kita, Mag-ingat po kita. Madiyon taman sumanakantapay sa satuyang online sa DZGB News Online. Sabi ni Ma'am na Lenny Estacio, kamusta po mga taga-Kamalig? Sa mga taga-Kamalig tabi, marinaw to tabi sa Indo Gabos. Sabi ni Madam Nadja Betito Belen, marinaw to po si Renz. Marinaw to tabi sa imo Ma'am Nadja Betito Belen. Sabi po ni Ma'am Rosemary Bermejo Valladolid, watching po from Mariawa, Legazpi City, marinaw to po. Marinaw to tabi sa imo Ma'am Rosemary Bermejo Valladolid. Yata ba yaso year tabi kung no arin pigtugdok edi on Nuestra Señora de la Porteria tabi, i-text din to sa kuya o i-post din to digdi sa DZGB News Online digdi o sa live ko. At kung kamo ang tama nakakuha, may libre po kamo 50 pesos load sa kuya. Nasa napakonsuelo to, pista mala. Sabi ni sabi ni Sir na Bert Raymond, hi Angel, watching from Ligao City. Wala man po si Angel Mustasa po. Kasi kaso lang pong importante ng una. Sabi ni Kuya Gerald Aranya, good noon po Tito Renz, ang solo-solong solamente. Tito Canalbay, happy fiesta po, Daragueños, ang tugang kan mga Legaspeño. God bless always po. Para ito tabi sa imo, Kuya Gerald Aranya. May nakakuha na kisimbag. Sige daw madam, i-ano mo daw sa madam ang number mo. Tama ang sa imong simbag. Ma'am Annalyn Banta Binlayo, nag-comment sa yan DZGB News Online. Tama po ang sendong simbag tabi, paki-comment po kan sa imong numero. Ang year pong 1814, so kundi ako nasasala.
1814 tabi. So pagtugakan mayon. Pagtugakan mayon iyan. Kaya nagtugas sumayon kaya tabi. Sabi kang mga kapadiang kay to. Maglipat lang kita kasimbahan. Nilipat tabi, diyan tabi sa bulod kan Santa Maria. Yan tabi bagang pataas sa simbahan kan Daraga. Ang apod tabi diyan sa bulod na yan, Santa Maria. Santa Maria Hill. Santa Maria Hill. Iyo tabi iyan ang apod dyan sa bulod na yan. Kaya baga medyo pataas. Kaya baga medyo pataas tabi ang bulod dyan. Tayo talaga ang apod dyan. Binok na tabi ang biga so pag-build kan simbahan. Tapos so pag-build kan simbahan tabi pero pangaranan ninyo sa Senyor de la Porteria year 1854. Alam nyo na ha. Sabi ni Ruby Lee, thank you Lord, tadai kita pinabayaan watching from Lower Binogsakan. Oy marino to tabi sa Indogabos dyan sa Lower Binogsakan sa Ginubatan Albay. Tama si Ma'am na Annalyn Banta Binlayo. Abangan nyo na lang po ang sa imong load tabi si Ma'am na Judith Nunez 1814 po. Better luck next time tabi Ma'am Judith Nunez kung kita mapakawat naman sa sunod ha. Wag ko naman kitang pirak. Taday man dipisil tabi magpa-premium ni Urual daw. Ang bulsa ni Tito ng Albay tabi nauubasan. Sabi yan na may number na si Ma'am na Annalyn Banta Binlayo. Abangan mo na lang tabi Ma'am Annalyn sa imong load ha. Pagkatapos kan program tabi, loadan ko ang sa imong numero. Don't you worry, be happy. May mga nag-text sa tuya. Sabi ni 030, good PM po Renz. Shoutout po digdi sa tahian likod kan Divine ni Ate Vanjen, Ate Ems. May marino to tabi sa Indogabos dyan ha. Sa likod kan Divine. So tahian tabi dyan pandi urag na tahian in pantalon bado ano pa man. Kaya daw tahion tabi dyan Ate Vanjen, Ate Ems. Ang pusong nahati sa dalawa. Sige nga, tingnan natin kung kaya nyo tahiin yung mga nasasaktan. Sabi ni 616, maray na udto po Kuya Renz, pa shout out po Garcia family dito po sa San Andres, Catanduanes. Oy, nakakaabot ang sa tuyang boses sa San Andres, Catanduanes. Iyugon mo nakakaabot man pala dyan ang boses niya to. Marino to tabi sa gabo sa mataga San Andres, Catanduanes. Sabi ni 607, Astanyo family po digdi sa Kawalog 1, wala power. Ano pangyari? Ano na naman ang problema? Maray nga di sa Daraga tawarang ngunyan bro brown at kung sigurado kung may bro brown at masabi sa mga taga Daraga medyo okay na sa nangani ang sa mong kaugmahan wala pa. Maray nga nito nagpapasalamat man kita sa APEC taday kita pinamatian ng brown out dyan databi sa dyan sa Kagbakong brown out wala power, sabi niya wala power. Sabi ni Ma'am na Dearest Competente Raimundo, February 1, 1814. Yan lang ma'am, nainutan ka na ni Ma'am na Annalyn Banta Binlayo. Nainutan ka na ni Madam. Pero ba isa na, sa mga masunod na pagtukaw tadigdi, pero may nakitang igwang papremyo. Balay mo baga, ang papremyo, baka ako na. Joke lang. Dahil po pwede tabi yan sabi nga hindi ko yan di bari ng ito ko yan sabi mo di bali ng warang bugang basta ayo to gas. Yan ang sabi yan sa mga taga-Daraga. Sabi ni 811, Gurano po bayad paputol ng gayad ng pantalon dyan po sa likod ng divide. Wait po reply. Mga Ate Banji, Ate Ens, may nagpapapot manggurano da pagpaputol ki pantalon. Ang isip ko magura na pagpaputol kay pantalon. Tayo nag-apot sa Kuya Digdi. May interesado. Maurag talaga pag napaplag mismo ang negosyo. Baka lamang dakol akong pantalon Digdi ko yan na sobra. Baka lamang pwede man ako papayutang. Nananginiwag naman ba kita maski puro pa Hindi naman kita arog kayo dati ng pantalon. Yun nagpuputok. Hindi naman arog kayo itong ngunya. Para mo nito mga tugang so fasting na pigsasabi. Gigibo po ito. Bira na ako ngunyan magkaon. Ngunyan yan iyon na nga ang problema. Dahil lang ako nag-fasting. Nag-fasting man pati sa bulsa ko. Gura lang kay kaon sa bulsa kong pirak. Nagharanda sa pista. Sabi ni Nodilin Banwa Vargas, good afternoon po, watching from San Jose, Malilipot, Albay. Hello po sa mga taga San Fernando, Santo Domingo, Albay. Salamat po. God bless.
Sa mga taga Malilipo tabi asin Santo Domingo, maray na udto tabi sa Indo dyan ka boss, ha? Dyan tabi sa Bakakay, so Bermundo family tabi, ha? Reno to tabi sa Indo Gabos dyan. Sa Bermundo family dyan sa Bakakay. Pagigwa akong bakanting oras, nagdyan ako sa Bakakay pirme, ha? Well, Joel Barameda tabi, marino to tabi sa imo. Pirme ako dyan, pirme ako dyan, nagdyan, yan sumangya talagang amigo ko, ha? Bigaan po na ako kang Bermundo family. Pag minsan, Sabado, Domingo, nandiyan ako. Kaya ako naman ang pasasalamat ko tabi dyan sa Bermundo family. Dyan sa Gubat, Iraya, sa Bagakay. Sabi ni 031, sabi ni Kuya Jerel, dapat so perfect attendance dito, Riz. Pwede naman premium kilod tabi. Ay pwede man baga tabi, Kuya Jerel, pira ang muya mo. Kung pira ang muya mo, pag-urunan to sana kung tigpirira kita. Pwedeng banga-bangaan ko na sana gayon. Installment basis. Kung narisang gato sang muya mong ludo, ngunyan na, aldaw na yan, tingo na. Sabi ni so nag-apot tabi kong mangra na sa pagpaputol kay pantalon dyan kay Ate Banji, tas kay Ate M. Dyan sa likod kan divine, 50 pesos man sana. Iugun mo an. 50 man sana pala. Baraton tabi. Dyan sa mga mapaputol kay pantalon, dyan nakamo sa likod kan divine. Kay Ate Banji, tas kay Ate M. Sabi ni Ma'am Nadir, rest competente Raimundo. Regards dapo, sabi ni Jello Padilla. Hindi si Jello Padilla. So taga man ito Jello Padilla, ikaw ba yan? Maray na agad tabi sa imo. Sabi ni Ma'am Nasalve Abigail John Dino, watching from Cebu. Uy, nakabot kitang Cebu, ha? From Salve Minya Retardo. Maray na ito tabi sa Indo Gabos dyan sa Cebu. At saan daw, maglakaw-lakaw daw kita sa daraga kung kumusta man ang sitwasyon. Sigurado tabi, kasubago, nagkakauron taman sa mga kapulisan niya. Marilibot na sinda, tayo papasunod sa safety health protocol. Tama man talaga. Minsan baga, pag ang sa residensya, surusuan dyan na tabi, nagkakaigwa ng problema. Nagkakaigwa kay local transmission ng virus. Ngunyan pa, nagdadakol na naman ng Delta. Sabi na 811, pwede bawasan na po. Tama po tulman lang, dahil man tahion. Yun na po ito, madam, 50 pesos man sa napigahagad, putulan, pero magdumang ka na sa likod kan divine, iyo man sa nagyan ng solo-solo dyan na tahian. Paano kayo pwede na daa sa mini Kuya Nald? Sa ngaran kansang kapartner si Angel Mustasa, kagandaan ng South, ako po sa idong nakaibanan ngunyan na Miraculous din pagkahapon. Viva Nuestra Señora de la Porteria, Happy Fiesta de Regalbay. Ako po ang solo-solong solamente ang totoy noon, pero tito ngayon, tito ng Albay po yan, Renz Luna po. Kaya ba sa lado teknika si Kuya Ronald Badong Alamat Kandapda, asin sa IT si Richard Astor, asin si Adin Laan. Goodbye and mabuhay. Matapang tayo, kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Hinebra ako, Hinebra tayo. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig